So what's up mga kabikers, no? So dito ako mismo sa loob ng Villa Mayor Bike Shop. So dito ako sa second floor nila, sa kanilang budiga talaga ng mga mountain bike, mga parts. Grabe, ang daming mountain bike dito, iba-ibang model, iba-ibang brand. Ma 26, ma 27, ma 29, ma Pulsos. Grabe, ang dami. So nakita nyo na yan sa isa kong vlog, no? Ayan. So ang gagawin natin, mayroon tayong mountain peak. Isasolo natin siyang i-vlog, i-bike check natin. So ito yung mountain peak na Everest belt bike. Okay. So isa-sign natin yung mga specs nito, no. So dito sa frame, so pinaghalong white silver ang kulay, no. Itong printa niya, may texture siya. And then parang electronic emboss yung dating ng decals dito. Naka quadruple din pala to mga kabikers, quadruple butted tube, size large, 60-61 aluminum alloy ang ginamit na materials. Mayroon na siyang mounting point for battle cage. So naka ICR na siya mga kabikers, no. Pati yung hydraulic cable naka ICR na rin, no. So andito yan sa likod. Ayan, yung hydraulic brakes na cable. So malinis sa tingnan, no, kasi yung kable niya lahat dito dumaan sa down tube. Oh, yung dugtungan dito, side seat, hindi halata, no. So wala kang makitang dugtungan dito. Pati dito wala kang makitang dugtungan. Ride without limitation ang nakalagay na decals dito sa seat stay. So dito naman sa chin stay makikita natin yung decals na Everest. So yung head tube niya naka-tapered, integrated ang headset. Mayroon silang nilagay na carbon dito sa spacer. Genie ang headset pala nito mga kabikers, oh. Submit weapon ang nilagay na stem mga kabikers, ang angas tingnan, no. So weapon na rin pala yung brand ng handlebar mga kabikers, no. So di masyadong makita, no, yung decals niya. Kasi kulay itim yung decals dito sa gilid, so di masyadong makita yung brand. So yung handle grips powered by Submit. Ayun, magandang handle grips mga kabikers, oh. Kapit na kapit siya, no. Magandang klase. So naka hydraulic brakes na rin siya. Nga lang walang brand, no, ng hydraulic brakes. Yung shifter niya mga kabikers, RX12. So mayroon siyang remote para sa kanyang fork na naka-air. Mahaba yung travel, siguro nasa 120 ang travel nito, no. Axle XC34 ang brand, naka quick release. So naka Halotech na rin yung BB o bottom bracket. Brand axle ang kanyang crankset. Submit yung pedals na may carbon dito sa gitna. 34 teeth ang ginamit na chainring, 104 BCD galing axle. Hindi natin masilip yung brand ng no, brand ng kadena. So ang ginamit na RD RX12, 1150 teeth ang cassette sprocket na 12 speed from Submit. Pati yung hubs niya Submit ang kinabit nila. Submit na rin yung rims mga kabikers na Evo. Brand Innova naman ang brand ng gulong na may size na 27.5 by 2.10. So maganda yung knobs niya, oh. Hindi masyadong malaki, so hindi naman masyadong maliit. So pwede siya pang trail. So naka-Submit ang kanyang seat post clamp. Ganon din seat post, powered by Submit. So dito tayo sa kanyang saddle. Grabe, ang ganda ng saddle mga kabikers, oh. Metro Save ang nakalagay dito sa likuran. Ganda ng profile ng saddle mga kabikers, oh. So sa halagang 35,000 mayroon na kayong mountain peak na Everest belt bike. Naka-remote ang kanyang fork na air type. Naka 1x12 speed po to mga kabikers. May discount pa naman to kaya, no. So mayroon pa rin ng discount mga kabikers, no. Hindi ka nalugi nito. Ang ganda ng mga specs. Sulit na sulit to mga kabikers.